Lunod ni. Ayun siya. Lami na po. Oh, taga din ini. Taga din ini. Dumi. Kaya nga rin ba? Nura?
Isang pangalan. Anak. Dari ko ka ma'am. Sigarilyo? Oh. Sigarilyo ka? Sigarilyo kan? Balik ka. Sino ka stick sir? Sino ka stick? Hindi, makapil ka. Nih. Hindi ka pwede. Kailangan yung walang makapil. Ikaw banday? Gano'n, hindi mo pa man? Sa kuya ka. Ada apa? Uang ko. Oh, dito pinanay pa kapil. Ma'am, yung steak ma'am, pagpila. Tapos sa siya. Video siya kayo mo isda ante. Fish vendor. Asan ito sangkol? Sisan mo eh. YouTube spin daw na lang. Sagbay! Sagbay niya akong YouTube! Ay, akong mahali tayo. Kailangan mo sinagdag ko. Hoy, kailangan sinagdag mo. Ako'y mahali na nila. Pero may lako. Yan, may kumpalangan ito. 153.
Panbintira ni Polo sa akin. Ano lang ipis naman na. Ay, akalo ko. Sige, bitaw yung ampo. Sige, balik ito. Daot. Daot. Ay, yun siya magkamay. Lalo nagtugtog ng Ito, kamay. gabi mo kita yan to. Daot. Kaya ito sa pagkakapan. Kaya ko sa kayo ito. Ang tija ito sa katre. Ipalayas mama siya. Pahuli ka mo dito. Pagkali naman kayo makatog na eh. Balhin sa dito. Isa kada kada. Sila tayo. Taro, si. Saya paparuji kan. Makuangas yung kan.